Hello everyone! Kamusta na kayo mga subscriber ko? Maraming salamat sa inyo sa mga comment nyo. Magluluto ako ngayon ng isda. Guys, itang iluluto ko yung pampano na nabili ko. Yan. I-bake ko na lang siya. Balak ko sana paksiwan pero sabi ko i-bake ko na lang. Tapos, lagyan natin ng onions, ginger, tomato, saka lemon. Okay, so yan lahat ng ano ko, ihalo. And guys, chachap tayo ng ginger muna. Yan. Sunod natin ang tomato. Okay guys, natimplahan ko na ng asin at saka black pepper. Ngayon yung minix natin na onions, tomato, ginger. Tinimpla ko lang sa black pepper at saka garlic powder and salt. Ilalagay na natin dito. Ano natin guys, pailalim para mailagay pa natin ng iba. Ayan. Okay guys, so yan na siya. Okay. Ginawa ko, isuksan ko ng lemon konti. Tapos, sa kabila. Okay guys. Then, lagay na natin sa sa tray. Naka-prep na guys ang yung oven. So, ang ginawa ko, ininit ko muna yung tray para hindi siya dumikit. So, yan. Lipat na natin ang isda. Yan. Tapos, ang gagawin ko, takpan ko siya ng aluminum foil. Tapos, malapit sa maluto, tatanggalin natin para mag-brown. Okay guys, so, i-bake ko ng 25 minutes. Kasi isda dali lang maluto. Okay, so, naka-prep ng oven. Ayan. Ready to bake na. Okay, mga 25 minutes. Ayan.
Okay guys, ayan na ang isda na. Tatanggalin ko na ang ang cover niya. Ayan. Ayan siya guys. Ito ang gagawin ko, ilagay ko na sa ilagay ko na sa broil. I-broil ko para mag-brown. Tingnan na natin guys kung luto na. Ayan. Luto na siya. Ready na. Ang bango. Nakakagutom. Gutom na ako. 1:36 na lang tanghali, hindi pa ako kumain. Okay guys, yan. Luto na ang pampano na binay. Kain na tayo. Ayan. Ganyan natin sa table. Okay, and then, itong anak ko, side veggie. Cucumber, tapos may garbanzo beans, and then kanin. Okay guys, kain na tayo. So, wala akong alaga ngayon guys, kaya nakapagluto ako. Day off ng mami niya, so wala akong alaga. Okay guys, tapos na ako kumain. Nandito na ako sa kwarto namin, kaya aayusin ko ang namin ni Maya, kwarto. Okay guys, naayos ko na yung kwarto ng apo ko. Yan yung kama niya. Yan. Yan ko nilagay yung TV sa itaas ng niya, yung parang cabinet. Saka yung mga libro, pinagsani-sani ko na. Saka binili ko to guys sa dollar store, yung mga ito. Yan ko nilagay yung mga stuffed animals siya para hindi nakakalat. Yan. Tapos yung mga ito, yung mga niya, ibang books. Yan, diyan ko nilagay. Tapos yung gusto mga ibang abubot pa niya, ko nilagay. Piggy bank niya. Okay, tapos guys, yan, itong isa naman, dyan mga niya, mga iba yung mga damit, yan. Saka ito yung mga, niya ito, yung pininturahan. Yan, gawa niya yan, ang apo ko, yan. Saka yung ito, cupcakes siya, yan. Tapos itong isa pa. Saka yan ang mga ito niya. Ito guys, binili ko sa sa dollar store. Kaya binili ko yan kasi yan ang ng mami niya. I love you to the moon and back. Yan palagi ang sinasabi nila. Nilang dalawa yan. Sa kabila yung niya, dollhouse niya yan. Mga apo. Hindi mga Barbie doll ang nakalagay yan, kundi mga niya, naman guys, dito naman yung kama ko, yan. Inayos ko yung kahapon. Tapos yun ang mga ko, mga abubot nandoon. Mga ginagawa kong hat. Ito na ipon na, dami ko na nagawa. Ito si Amaya rin gaya, rin siya, yan to rin ang niya, basket ng thread. May pangalan, Amaya. Okay guys, so yan naman ginawa ko for today. Maraming salamat sa kapanood nyo sa video ko. Sana nagustuhan nyo tong video ko. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Mag-comment na rin kayo guys. Yan.
So ang ano dito sa sa room na ito, magkasama kami ng apo ko. Bali itong master bedroom, dalawa kami dito. Kaya itong side sa kanya. Yan. Tapos dito sa kabilang side sa akin. Okay guys, thank you for watching.